Wala po sa isip ko yung mga relihiyon noon. Salbahe kong bata noon. Nambabato ko ng bubong. At hinahanap kung sino yung nambabato. At ako naman po ay nasa gilid lang at naglalaro, kunwari. Ako po ay si Benjamin Tew, 63 taong gulang. Lumaki po ako dyan sa La Loma. Ang father ko po ay si Tew Kim Chuan. Siya po ay nag-migrate galing ng China. At ang mother ko po ay si Pasita Santa Cruz na Pilipina po. Pinagkakakitaan po namin noon ng aking mga magulang ay meron po silang maliit na tailoring shop. Nung ako po ay nagkaisip, ay nag-uumpisa na po sila gumawa ng kama, beds. Hanggang po naging high school ako, tumutulong na po ako sa business namin. Father ko, more on sa business industry siya. Halos kilala siya, lalo na sa Chinese community. So iniingatan niya yung kanyang pangalan. Kaya naisipan ko na pagdating ng araw, gusto ko siyempre ay ikararangal kanyang magulang. Kaya doon ako umpisa unti-unti nagsumikap. Yung aking pong father ay ateo. Hindi po naniniwala sa Diyos. Yung aking mother, yun po ay deboto, katoliko. Kaya po kung minsan, pagka nagagalit po yung father ko, yung mga krusipiyo, sinasabi nila, yung mga Diyos-Diyusan noon, ay binabalibag niya yun. Bali-bali yung ulo, kamay, at tawa po siya ng tawa. Sinasabi niya sa mother ko ay luko-luko daw. At wala po sa isip ko yung mga relihiyon noon. Ang totoo noon wala po akong idea pa noon ukol sa Iglesia ni Cristo. Katunayan po niyan, nung ako'y bata pa, naalala ko yung kapitbahay namin noon. Doon nagsasagawa sila ng pagsamba ng kabataan sa bahay nila. Salbahe kong bata noon. Nambabato ko ng bubong. At mamaya po, bababa na yung tumatayong diakono ron na nakabarong at hinahanap kung sino yung nambabato. At ako naman po ay nasa gilid lang at naglalaro, kunwari. Yung ate ko po, ate Ningning ko, siya po ang unang-unang naging Iglesia ni Cristo sa pamilya po namin. Hindi po nagtagal, natawag po yung kapatid kong bunso, si Helen. Gusto nila, ang kanilang destinado nila ay habang dinudoktrinahan po yung kapatid kong bunso, magkaroon po ng gawain doon sa loob ng pabrika para ma-mission yung mga trabador. Manguusig po ako noon. Kahit na wala ng trabaho yung mga tao, pinag-o-overtime ko pa po para wag lang madoktrinahan o makinig doon sa gawain. Mga 1980s, halos tong buong lingunan na yan, tinamaan ng strike. Halos 1 taon at kalahati na wala yung operation ng pabrika, ng planta. Kaya nung naayos na ang problema, ang kinuha kong mga workers ay puro Iglesia ni Cristo. Ang sabi kasi ng kapatid ko, yun daw ang kunin namin para hindi sumasali sa mga unyon at nagkakagulo. Hanggang dun sa pagtatrabaho nilang yon, meron akong mga diakono. Isang araw, alas 4 na po noon, ng Huwebes. Hindi ko makalimutan, Huwebes. Nagpapaalam siya dahil sila'y may overtime pa. Nasa opisina ako noon. At sabi niya ay sasamba raw siya. Sabi ko, sasamba ka? Tama-tama, umiinom ako nung pagkakataong yon dahil alas 4 na. Yun ang ginagawa ko. Pagkatapos inom, palipas ng oras, tapos medyo uwi na. So, inaalo ko pa siya noon. Halika kako.
inom ka muna, shot ka muna, oh. Sasamba ako at tutupad ako. Sabi ko, ano ba tungkulin mo? Ano ba ang gampanin mo? Sabi niya, diakono po ako. Ayaw mo talaga uminom? Sabi niya, bawal po sa amin yan. Sabi ko, no? O sige ka ako, pinayagan ko na. Magmula noon ay nagkaroon ako ng interes. Sabi ko, bakit bawal uminom sa iglesia? Hanggang sa nakikinig-kinig ako sandali, may mga doktrina, pamamahayag, sinasama ko, hanggang sa pagkakataong inanyayahan ako sa pagsamba. At doon sa pagsamba, iba naramdaman ko eh. Kakaiba, lalo na yung umaawit, yung mga awit. Kasi nakita ko doon pa lang eh, maayos na eh. Bukod yung lalaki, bukod yung babae, walang nag-uusap, walang nagkwekwentuhan. Doon ko nakita yung kaayusan na hinahanap ko sa pagsamba sa loob ng iglesia. Kaya nung mga pagkatapos noon, nagpasya na po akong tuloy-tuloy na makinig at magpadoktrina sa loob ng iglesia. Malapit na ang ating kaligtasan. Hindi na magtatagal. Kung noon ay malapit na, ngayon sa atin, mas napakalapit na. Kaya ang sabi sa atin ng Biblia, kinakailangan yung mga tunay na hinirang ng ating Panginoong Diyos, lalo nilang ipadama yung kanilang pagmamahal sa kanilang kapwa. At dapat kinakailangan nauunawaan natin yung dapat nating paniwalaan. At nagagawa natin yung uri ng pagkilos na kinakailangang makita sa atin. Sapagkat yan ang magiging nasa uring tapat at karapat-dapat sa kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Ang unang-unang doktrinang tinanggap ko ay yung iisang Diyos na tunay. Doon ko naliwanagan lahat ang mga bagay. Marami nang usig sa akin. Unang-una, yung mga kaibigan ko dati. Yung mga kasama ko sa bisyo. Dahil hindi na po ako sumasama sa kanila eh. Pagdating ng oras ng gawain, nag-aakay na po ako. Nakita ko sila nasa isang tabi, nagiinuman. Sa unti-unti kong nadalaman yung mga aral at doktrina ng Diyos, unti-unti na akong humihiwalay. Wala naman hong problema kasi tunay na relihiyon itong pinang-aanyaya ko. Ako nabautismuhan January 9, 1988. Sa Malolos po ako binautismuhan sa Bulacan. Nagkasakit naman yung aking father noon. Father ko nasa 83 years old. Cancer naman sa liver, cirrhosis. Tumusuka ng dugo, dumudumi ng dugo dahil pumutok na, nag-ruptured na yung kanyang mga main vessel dito sa esophagus. Kaya nung kami noon ay nandoon sa labas ng ICU. Naalala ko pa, dahil nasa ICU yung father ko, nihintay namin yung doktor lumabas. Na nung lumabas yung doktor, na-approach namin. Tinanong namin kung kamusta ba yung lagay ng father ko. Ang sabi ng doktor ay, mas maganda, ihanda nyo na yung mga bagay na dapat nyong ihanda. Kumausap kami ng ministro na magpapahid ng langis, hiniling po namin na mapahiran yung aking father habang nasa ICU. Hindi ka ako, mabubuhay pa yan, mag-iiglesia ni Kristo pa yan. Noon pa man, hinihiling ko na sa Diyos na kahabagan yung father ko. Pagka tumulong tayo sa gawain, hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, patuloy na gagawa ng mabubuting bagay ang Diyos para sa atin. Kailangan natin yan. Ang panahon natin ay napakasama, napakaraming problema. Hindi ang solusyon ay maghanap buhay ka lang ng ikaw ay halos wala ng oras na gagamitin para sa iyo. Hindi.
Ang kailangan mo ang tulong ng Diyos. Hindi kanya pababayaan yung kanyang mahalagang pag-ayuda sa iyo ng mga pangangailangan mo. Pero kailan gawin natin yung ating bahagi? Gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa. Pagka nangangailangan sila, tumulong tayo. At ang lalong mabuting pagtulong na gawin natin sa kanila, yung maunawaan nila yung mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Yan kasi ang higit na kailangan ng tao ngayon. Malaman nilang katotohanan. Pagka tayo tumulong sa gawain, mga kapatid, wala tayong pagkalugi. Ganyan ang Iglesia ni Cristo pagka sumusunod. Lalo siyang nagkakaroon ng mga biyaya mula sa ating Panginoong Diyos. Hindi siya pinababayaan ng ating Panginoong Diyos kasi ginagawa natin yung kanyang mga kalooban, yung mga bagay na nakalulugod sa Kanya, yung mga bagay na nagbibigay sa Kanya ng kasiyahan. 3 weeks na nasa ICU, nakakomatos yun. Isang araw, nagising po yun. Nagkagulo, yung mga doktor at nurse doon, nilagay ng endoscopy, tapos naging maayos yung kanyang kondisyon. Hindi nagtagal. Pagkatapos, doktrinahan, biro mo bilang ateo, sumampalataya po yung father ko sa pagpapahid ng langis. Napakasaya ko po noon. Nabautismohan siya mga 1998. Kaya yung aking panalangin, yung aking hinihiling, pinagkaloob ng Diyos, yun ang matibay sa akin patotoo ng Diyos. Naalala ko yung 2000, December 2000, nasunog po yung pabrika po dyan sa may Karuhatan. Malaki po ang nawala sa akin doon dahil hindi naman po ganun kalaki ang insurance noon. Kinakailangan marunong tayong mag-control sa ating sarili. May pagpipigil anya sa sarili. Maganda dapat ang ating asal, yung ating pag-uugali. Pagka sinabing meron tayong debosyon sa ating Panginoong Diyos, matindi ang ating pagmamahal sa ating Panginoong Diyos. At dahil doon sa pagmamahal natin sa Diyos, tayo ay nagmamasunurin sa Kanya. Sinusunod natin ang lahat ng Kanyang mga kalooban. Hindi tayo natitisod sa anumang aral niya. Wala tayong reserbasyon sa pagsunod sa Kanyang mga kalooban. At tayo ay mapaglingkod sa ating Panginoong Diyos. Talagang matinding pagsubok, pero hindi pa rin po ako nawalan ng pagtitiwala sa Diyos. Tuloy pa rin ako sa paggawa. Hindi nga nagkatotoo. Lahat ng mga pagkakautang ko sa bangko, halos gipitin ako, nabayaran ko. Binigyan ako nasunugan ako ng isang pabrika, pinalitan ng 3. Kung ako po'y hindi pa iglesia noon, nangyari yan. Nangyayari yan. Tataranta, naguguluhan, baka mamaya palaging lasing, sa pamumuhay, pag-uugali, pakikipagkapwa-tao, malaking bagay ang Iglesia ni Cristo na pinagpapasalamat sa Diyos. Gumagamit kayo ng internet, dapat alam natin yung tama at yung mali. Marami kasing gustong umimpluwensya sa atin ng mga tao. Pero ang tanong, yung bang ipinang-iimpluwensya nila sa atin, ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ang kinakailangan sa atin, yung kalooban ng Diyos ang lagi nating naipagpapauna. Kaya pagka nakikita natin yung sinasabi nila, hindi na tama, hindi tayo dapat na makibahagi roon. Sapagkat hindi naman yun ang para sa atin. Ang para sa atin, yung para sa ating ikaliligtas. Anong ating ikaliligtas? Gawin natin kung ano yung ipinagagawa sa atin ng ating Panginoong Diyos. Isang anak ko ay pinagjajakuno ko na. Yung akin naman pong pangatlo at yung bunso ko ay nasa finance. At sa awa ng Diyos, magmula nung nagkapamilya sila, natuto na sila sa buhay.
Katunayan ay magkakasama na sila kapag sumasamba, minsan tumutupad, ay kasama ko dito pa rin noon sa Bagbagin, nakakatupad. Sa gawaing pagpapalaganap naman, ay nakakatugon naman po sila doon sa panawagan ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Ngayon po ay narito po tayo sa gusaling sambahan ng lokal ng Bagbagin. Napakahalaga po nitong dakong ito para sa akin. Dahil dito po, mutupad po rin ako ng aking kampanin bilang obispo sa lokal na yan. Patuloy po naming iingatan ang pangako po namin sa ating tagapamahalang pangkalahatan. Patuloy po namin sisinupin, aayusin at pagmamalasakit ang gusaling sambahang ito hanggang kami ay binubuhay pa ng Diyos.